Okay, naka-live na tayo. O, ano ka na, introduce ka na. Ano sasabihin? Okay? Ngayon po, sabi mo, magluluto kami ni... Magluluto kami ni Sexy Cusinera. Tapos, gagawa po muna tayo ng bola-bola. Ayan, gagawa po kami ng Swedish meatballs. Ako na lang gawa ng itlog. Ito na, hindi mamaya ng itlog. Ito muna. So, yan, kailangan... Nilagang itlog ba to? No, Ano to? hindi yan nilagang itlog. Ito oh. Alam na natin yung ating egg. Yan ako din. Pili. Yes. Ay! Ayan. Tapos, ito sunod mo. Tapos, ito. Okay, ayan. Hindi, lahat na. Lahat na, lagay mo. Okay? Yan yung ating harina. Yan. Parang galat nito ha. Oh! Yung garlic powder. At ito pa? Oo. Yan, maglagay ka na yan. Paminta. And wala tayong time, so oregano na lang. And yung ating soy sauce. May sauce. Ayan pa. At ano pa? Halo na, halo. Mix mo na, mix. Gusto ko naman ito. Mix na. Kailangan ko ng kutsara. No na! Ito lang, kamay lang. Ganun lang. Yan, ganyan. Okay. Yan. Hindi natin mabasa yung mga comment. Sabihin mo kay mami, manood siya ng live natin. Sa YouTube. Kulang pa yung ating pangkok. Dagdagan natin ng pangkok. Kasi malabnaw pa. Sige, mix mo lang yan. Gawa lang tayo ng ating. Kailangan pa ba to? Yes. Piso. Hindi pa, mamaya yan. Ito. Ako mamaya. Maglagay tayo ng konting seasoning. Walang lasa yan. Okay na, halo mo na, mix mo na. Ayan. Bye. Bye! Bye, Baby Rain! Uy, maglalayog kami ha. Mamaya na, pagkagising niya. Mamaya na ako tinawag kung po siya okay na mo. Ew! Nagla-live pa nga tayo eh. Okay. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung kalat. Talagang maraming kalat kasi para kaming naglalaro lang. Gusto ko ba naman mago yung kamay ko? Wala. Init ko lang. Oo, naka-rotate pang ganyan. Tama ba? Kailangan ko pa ng ano dito. Kailangan ko pa para dalawa. Dalawa, okay. Kailangan mo tayo ng dalawa. Wait lang, ano ko ng pamisa. Asi, no? Mamaya ka na asi. Hindi pa tapos asi. Nangano pa naman kami. Yan, sige, mix mo na yan. Ay, nagsama na yung ano mo. Okay, mix mo ng mix to. Wait lang. Mm. Yung isang dito. Okay, sige. Tapos gagawa tayo ng bola-bola. So, mag-aano pa tayo. May bola ka? Gagawa tayo, gayahin mo yung paggagawa ng di ba kumuha tayo dati ng yung sa dough. Asi, mamaya ka na. Ganyan, no? Ganyan, ganyan. O, ganyan, no? Gawa ka ng ganito.
Tapos lagay mo dito. Wait lang ha. Hmm. Ang ano pa ko ng isang bola? Ganyan oh, gawa ka ng ganyan. Dalawang bola? Yan oh, ganyan oh. Diba? Mag-wash ka na lang ng hands mo, nahirapan ka eh. Para ano, maibola-bola mo ng maayos. Kutsara na lang kaya. Hindi mo yan mabola-bola ng maayos. Tanggalin mo muna Oh, mag-wash ka na dun. Mag-ano muna tayo? Ano? Dito, mag-wash. Mag-kutsara. Hindi ka Ako na maayos. lang kutsara. Ako na lang kutsara. Gaganunin mo lang sa kamay mo. Ay, Okay? kutsara. Iba na. Dapat nga yung ano yun. Kailangan isang maliit na bola. Pwede ko ba idumi yung Yun na yung nanonood sa atin. Isa lang? Hmm? Isa lang ba yung nanonood sa atin? Hindi ko alam. Yan, o di ba? Mas madali yan eh. Dito mo lang. Ang liit lang tayo. Kasi ganyan yung ito. Okay na lang. Asi, no. Mamaya ka na. Hmm? Si Asi. Name! Name! Sika dito, Asi. Sino yung name? Sika, Asi! Oh, Asi, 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 Asi. Asi, ika na dali. Diyan ka lang muna kasi nag-live kami. So, sisindihan ko na tong apoy ha. Ay, yung kalan. Wait lang, hindi pa ako tapos. Ah, kailangan ba marami muna? Okay. Para madaming pumunta dito. Sige. Oh, lagay mo dito yung iba. So, ang bola-bola natin is merong ano, small, medium, large pala. Ayan o, ito yung large, ito yung medium, ayun yung small. Nung Okay, gagawa yung mga small dito, para pantay-pantay. Yung medium, dito naman sa kabila. O, di ba? ako manggagawa muna ako ng small. Sige, small muna. Ito pala medium lang. Bawasan natin konti para maging medium. Yan, sige, gawa ka muna ng small. Gagawa ngayon ako ng medium. Habang nagagawa ka niya, magpiprito na si Lola, no? Kasi I-break mo na yung mga malaki. oo. Para maging masin. Ah, hindi, huwag ka matakot. Malayo naman ako. Okay. Yan, hindi na natin papakita yung ating kawali kasi ano, Ngayon, gagawan at i-mix muna friends natin ulit. Bakit mix ulit? Sige lang, magawa ka na ng bola-bola. Nang gagawa nga akong bola-bola. Kaya nga, Ang galing mo naman yung idea mo. galing ng idea na. Di ba sabi mo, mag-vlog tayo, hindi nag-live na lang tayo. So, Huwag muna natin tapusin ang bola-bola natin ha. Kasi ang fun ng bola-bola. ha? Kasi ang fun ng bola-bola natin. Oo, syempre, fun talaga yan. Okay lang yun. Sige lang. Gawa ka lang ng bola-bola habang... Medium ba to? Yes. Ay, small yan. Hiwa-hiwalay. Huwag mo masyadong pagdikit-dikitin. Yan. Nilubog na natin ng hindi pa masyadong mainit kasi... Ayan. Diba? Sige lang, gawin mo lang yan habang nag-aan si Lola. Okay, ngayon gagawa na ako ng big bola-bola. O sige, bahala ka. Bigger bola-bola.
Ito Ay, yung bigger. huwag muna natin piliting baliktarin. Maano pa. Ito sa mga... Umagalsig na. Wala yan. Malayo ka naman eh. Gusto mo doon ka sa kabila? Doon ka sa kabila? Gawa? Ha? Kaya lang, hindi ka na makikita yata dito. Nakikita ka naman ha. Dito ka? Dito ka? Kasama Wait yung lang. sala. Wait lang. Ay, lipat lang natin kung iba lang natin ingredients. Ingredients. Ayan, dito ka. At yan pa. Oh, para hindi ka maputukan. At yan no. Alin? Oh. Okay. Sir ka dyan. Okay. Yan. Habang naggagawa siya ng bola-bola, nagpiprito na tayo. Kasi gutom na tayo eh. Ako gutom na ako sa itlog. O, pang anong oras na ito maluluto. Ang lalaki pa naman, oh. Parang ang slime naman ito ha. Hmm? Parang ang slime no? Fly? Parang slime no? Fly. Ito. Medyo tumatalsik. Yan. Pasensya na sa kalat. Meron talaga. Kasagin, meron tayong kasaling bata. Okay. Sana ma-achieve natin yung ating Swedish meatballs. Inspired by Chef Arby. Ano na, Iha? Naka-recover ka na ba dyan? Para hindi pa. Naku! Dalhin mo na. Magseryoso ka naman. Pag-bola-bola niyan. Kumubola ko ng lahat. Oo nga, pero... Ibubola ko ng ibola mo na lahat kasi, Ibubola ko ng lahat po. Oh. Yan. Gumawa ko. Big bola-bola. Hindi gumawa ko ng bola-bola. Small na lang. Mahirap iprito eh. Pag big, Bakit? small lang. Madudurog. Kulang yata siya sa breadcrumb. Or sa arena. Sobrang laki kasi. Puputukan pa. Yung na wala. Kasi ang ating kawali nasa yung gitna niya, maumbok.
nabibiyak yung ano, yung big bola-bola. Liitan mo lang ha. Nililitan ko na. Pangit yung big. Magiging ano na lang to, burger. Gawa kong burger. Eh, wag mong ibola-bola lahat. Gagawin nating burger yung iba. Flat na lang. So, flat natin mamaya. Wag ano na. Ayan na, okay na. Sana, dami pang natira eh. Okay na nga. Nilagyan ko lahat sa mga video. Hindi, wag na sa big. Kasi oh, nabibiyak. Pangit yung big. Paano maano lahat to? Small lang lahat, small. Wala na, nadurog na. Nung nagawa pa ako, Sige, gumawa ka small na lang. wag na to. O, tanggalin mo yung big. Okay na yung ito. Ito, tanggalin mo na to. Durugin mo ulit yan. Yan, ganyan lang kaliit. Bakit hindi na siya bilog? Ganunin mo yung, ano, yung ganunin mo sa kamay mo. So, tanggalin ko na muna yun. Parang hindi natin magagawa ng maayos yung ating bola-bola. Ito mas small ko. Chef RB ah. Parang mali yata yung lagay mo ng binder ah. Kailangan mo sa team chef? Hindi siya sa Team Chef. Sikat yun. Ha? Sikat yun na chef. Sikat. Ginaya ko lang yung recipe. Tapos papakita natin sa Team Chef. Buti pa sa Team Chef na lang ako naghanap ng bola-bola. Kaya mo na to. Failed yung nauna. Nagawa ko na lahat ito. Ano yung mga medyo muna? Gawa ako nito. Dapat tata, dinipry na lang natin eh. Ito ba medium? Sige. Mag-wash ka muna ng hands mo para malagkit na eh. Kaya hindi ka na makapagpabilog eh. Oh, failed na tong nauna. Ay, ganyan talaga. Hindi yan maiwasan. Okay lang yan. Ang dami ko nang ginagawa ko. Hmm? Ang dami ko na talagang ginagawa na na small. Sige lang. Maganda nga yung small oh, para hindi siya na hindi nabibiyak. Kasi maliit lang. Kita mo doon, maliit ito.
Ano gagawa pa ng mga bola-bola? Medium ba to o hindi? Small yan, small. Okay. Naanak mo yung apoy. Diba yan? May parang meron pa sa Tapos na. Wow! O, dali mo na dito, baby. Ay, ayan pa. Ano yung big na yan na nandyan pa sa ano, lalagyan? Okay lang yan. Gagawa pa naman tayo. Ba't ka dito? Sabi mo, tapos na. Tapusin mo na yan. Ah, gagawa na nila ako naman. Kasi, oh, palpak yung nauna, oh. Sige. Ayan, nakapaghugas ka na? Di ba? Okay ka na. Uy, ito pa. Dito pa, oh. Dali, natusunog na yung ginagawa ko natin. Okay. Guys, nagkukuha ka ba ng tinapay? Pag gagawa tayo ng tinapay, magla-live din. Hi guys, ito nagsili ko po si Nera. Luto pa akong itlog na masado. Lola, Ben, luto. Oo, magluluto tayo mamaya after nito, ha? Hindi pa tayo mag-live. Hindi pa nga tayo tapos. Bakit nawala ka na sa live? Dapat nagpapakita ka sa kanila. Tinitingnan si Daki paano magluto. Tinitingnan mo ako pero nandiyan ka, ang layo mo. Dito ka lang, oo. Halika. Para kita ka pa din sa camera. Dali. Dito ka. Paano ka makikilala ng mga team chef niyan? Makikilala niya kanila ko. Bakit naman? Ang layo mo eh. Hindi ka nakikita. Ayan, dyan ka. Layo ka lang. Yan. Tapat ka lang dyan. Tapos, tayo ka para makita ka. Ano yung pangalan ng mga team-chef na yan? Si Chef Lani's Kitchen, Chef Chad's Foodie and More, Sino ka? si Chef Angelanis, si Chef Lori Lee, si Chef Cuisine di Ilocano. Sila yung mga admins. Sino yung boss? Ayun, silang lima ba anim, tsaka si Chef Barbie Balanay, I think. Ikaw ba yung boss? No, hindi ako. Ano ka? Member lang ako dun. Member? Ako nga, member din ako. Member ka ba? Member din ako dun sa Roblox. Ah, sa Roblox naman pala. Kala ko ikaw yung boss. Add mo ko dun sa group mo. Oo nga, aray ko. Sabi na nga ako eh. Ha? Nagsabi na nga ako na ipapa-add nga kita. Aray, Alis na ako ito. bakit ba? Hindi ka naman matatamaan. Ang layo-layo eh. Hindi, matatalsik tayo ng dalawa. Kaya tayo aalis. Hindi yan. Punta na lang tayo sa snow. At sa beach. At sa thunder. At sa may winter. At sa may
Titikman ko na nga itong nadurog. Patikman na naman ng bola-bola. Maya. Sa akin na lang yung small. Hmm. Kainin ko na yung small na to ha. Ano pa yan? Kainin ko na itong small na to ha. Ilaw pa yan. Kainin ko na itong small na yan ha. Ito oh. Ito mo, kumain dyan. Ano to? Hot pa. Gawa mo na. Okay, pagkakas ng recipe natin ng bola-bola. Bola-bola naman. Hindi, di ba sabi mo gagawa ay magluluto tayo ng ano mo, sunny side up mo. Oo. Ano pagkakas mo lang yan? Ano? Bola-bola. Anong gulaw-gula? Yung bola-bola na yun, kapatid ng bola-bola. Ah, ganun. Oo. Ano naman ang ingredients nun? Yung ingredients kailangan ng ganito at itlog at mga gulay at Ah, kaya pala gula-gula kasi gulay. Okay, I know. at ano din. At meron din kanin sa loob. Ganun ba yun? At meron din maliliit na ano. Okay, may isa pa. Ano pa? Kanin-kanin. Yung kanin-kanin yun. Yung kanin-kanin, kailangan mo ng isang gulay at isang kanin. At isang mga ganyan at isang mga itlog at isang mga cheese at isang mga ganito. At isang mga bola. At hindi na natin i-mix. Yung gagawin lang natin ng kanin yun. Parang maliit na kanin. Ano, ganito lang. Dapat, maraming mga kapatid yung bola-bola. Marami? Oo, may sabak yung gagawin. Okay, meron pa tayong isang movie. Ano naman? Chicken, no? Bola-bola din yun. At chicken lang. Parang chicken na bola. Bola. Kailangan naman natin ng chicken at mga aso. Para mag-share tayo sa aso. At kailangan natin ng hotdog at mga gulay at mga itlog at mga chilies at mga ganito. At mga rice at mga mantika at mga Katapos ito, gagawa na muna tayo ng sauce. Wag na muna to. Gagawin naman natin itong burger patties. Yung natira. Para gagawa tayo ng hamburger mamaya. at gagawa tayo meron pa tayong gagawin. Ang gagawin natin ay bola chicken. Ha? Bola chicken bago yun. Wala chicken bago. Yan yung gagawin nila. Ay, si Daddy, tawagin mo dali. Nandiyan nakahuli yung Lazada. Wala pa siyang, hindi pa siya nakaka-withdraw. Sabi niya daw, Ano sabi niya? ito ha. Meron, eto, durog na oh. Wala eh, failed yung, hindi yan. Ito yung mga durog na oh. Ikaw lang ang nanonood. Comment ka lang. Sino mo dyan? Ayan, one lang. Dapat sa Facebook ka naman, Beth. Pwede, walang ano Wala yan. naman yung sinasabi. Wala naman yung sinasabi. Anong walang sinasabi? Tawagin mo si Daddy kasi babayaran yan. Sinasabi yung gagawin. Siyempre, inaantay si Daddy mo.
Laruan? Eh, winawala mo ng mga laruan. Ang gagawa pala yung balagala. Yung balagala ay yung mami. Mhm. Yung ingredients nun ay yung Matagal pa ba yan? Ma? ingredients nun ay Hindi nga nabuo yung bola eh. Kulang yata to sa, hindi ko alam kung kanina ba oh. Kaya itong natira, dadagdagan ko muna yan ng ano. Tsaka dapat ata sa maraming mantika eh. Chef RB kasi ganito lang yung pinaglutuan. Wala pang lasa yun na. Kasi nasa ano yung lasa. Oy, nasa na yung tandem ko dito? Ha? Huwag mong kunin sana yung buo. Yun na nga lang yung ano eh, maliliit eh. Dadagdag ako ng harina dito sa natira. Baguhin ko ngayon yung kabali. Hirap magprito dito sa tama na muna to. Gagawin ko muna yung sauce. Ano to? Yung pinaka-sauce niyan. White sauce. Balls. Sa ibang kumain yan? Hindi po. Ay, ano na itong gulay niya? Ayan na. Binigyan na ako. Oo. Diba to? Kung giniling lang talaga. Gawa na muna tayo ng ating cook. Ating sauce. Ano, kasama pa ako dyan? Oo, nasa live yan eh. Kasi display ka ng display. Ayan, nasa na yung ating harina.
Nasaan na si Little Cusinera na wala na? Halika dito. Hindi na ito tumatalsik. Oh, dito ka na oh, sa taas. Uy, tapos na? Oo. Ayan na, lang sa taas. Yan. Ha? Diyan ka lang, para ano. Ayan yung ating pampalapot na Gusto ko ano. pong kailangan kukulan bang ng harina? Oo, ay hindi na. Eto, mamaya bubuuin natin yan. Sa Kailangan lalagyan mo ng arena. Kunin mo yung Nestle. Nasaan na? Ayun. Nasaan? Ayan o sa mesa. Ito? No, eto. Iba ba dumami kanina? Yung kami Kailangan pa ba to? Hindi mo nga alam kung paano i-rotate eh. Kailangan pa to? Kailangan pa ba to? Ah, hindi. Yung ano. Okay na yan. Kailangan pa naman to yung Huwag mo. Pangit ka. Hindi yung ating sabaw. Kailangan pa natin to wala rin. Hmm. Kailangan pa natin to. Hindi. Akin na yung ano, paminta. Amiga? Okay. Ito na, ito na. Kailangan pa natin to. Ayan. Kailangan pa to. Nasaan na yung ating dahon-dahon? Okay. Yung ba nagko-comment naman, hindi ko nakikita eh. Baka kung na kayo re-replyan. Kailangan natin to. Ano kailangan? Kailangan to. Para magkalasa. Kung palasa ba yan? Ano, lalagay tayo ng konting sugar. Okay na? Okay na to. Okay na? Sige. Magdagdag ka dyan ng harina, tapos halu-haluin mo ulit. Ito na yung harina. Ito? No, ito, wait lang. Wait lang ha. Ito. Yan, thank you. Kuha ng harina, ha? O, mix mo na ulit. I-mix mo na ulit sila. Sima. Para mabuo yan. Kasi ano eh. Wait lang. Ano, wait. I-mix ko na lalo. I-mix mo na ng hands mo. Wait lang, ha? Gagawa pa ako, ha? Gagawa pa ako ng... Ito? Oo, sige. Ito? Oo, gagawin na lang natin yan ng ano, burger patties. Wala eh. Tingnan mo naman yung ginawa namin, oh. Sige. Sige lang, hayaan mo siya. Ganyan talaga. Di tamang laro eh. Pan talaga to? Panulog ko na to. Mami, magawa tayong bola-bola. Ano pa ba yung ginagawa mo? Di ba bola-bola nga? Bakit? Bola-bola nga yan eh. Siya ano niyan? Siya ano ba yun? Nagbilog-bilog. Tapos ano, ewan ko anong pinaghahalo niya dito sa bago. Nilagyan ng yan, yung oregano, ay basil. Ano ba yan? Nilagyan ng ano-ano, hayaan mo siya. Tingnan natin kung ano magiging lasa ng huli. Talagang herbs na yan. Oh, baka umalat ko yan. Ah, baka umalat. Oh, baka umalat Baka baby. umalat toyo to. Oh, tama na yun. Yun na lang yan. Garlic powder, paminta. Lahat na lang yung gawin pa Ilagay mo yung mga dahon-dahon. Para healthy. Yun o, yung nasa Ajinomoto, lagay mo rin. Ayaw. Sarap. Ayaw nito. Sarap ng sauce. Ayaw naman nito, ha? Ayaw na. O, eto na.
wait lang. Kuha na tayo ng sauce at papakainin na natin sila, mami. Hindi pa tayo tapos. Ay, hindi pa pa. Hindi pa tayo tapos ng ingredients. Tapos ko muna yung channel ko eh. Na. Wait lang. May pag-giveaway ka pa dyan. Ano daw pang giveaway mo dito? Ha? 3 meatballs, sabi mo. Hmm. Wala, ang dami. Tama na yan. Sobrang ano na yan. Amoy gamot na talaga yan. Magiging amoy gamot na yan. Hindi ko malaman kung bola-bola ba to. Giniling lang din. Haluin mo. Haluin mo, mix mo. Yan. Sige. Dahan-dahan natatapon. Okay lang yan. Kailangan bang harina? Okay na yan. Parang super dami ng harina eh. May harina ba dito sa buwan? Hindi na yan giniling. Harina na lang yan. Ayan. Okay? Kailangan ko pang harina. Mhm. Ano tawag sa niluluto mo? Okay. Krabby Patties. Ah, Krabby Patties! Oh, magiging patis na lang yan. Hindi na yan bola-bola eh. Ganyan ba ginagawa ni SpongeBob? Ayan, kumain na kayo. Ito, gagawin muna namin patis naman. Krabby Patty pala yan. Lang na lang. Okay, gagawa pa ako ng Krabby Patty. O sige na, itlag mo na yan, baby. Wait lang. Pinaplat ko pa. Ito yung sukatan, oh. Asan mo? Wait lang. Uulamin mo ba yan? Kainin niya yan. O, ito, to. O, dito may sukat. Okay. Gawa ka dyan at itlat mo, ha? Okay. Sarap. Sarap naman eh, kahit may kasama kaming laro. Malinis ba yung kamay mo? O, nag-wash ka, nag-wash. Hindi ganyan! Mababash ka naman. Bilog mo muna. Hindi, nag-wash naman yun. Bilogin mo muna. Hindi, siguro, ilagay mo muna to, tapos, ilagay mo siya dyan. O, yan, ganyan. Tapos, batin mo lang siyang ganyan, di ba? Tapos, iwanan mo siya, o, di ba? Ganyan. Kailangan ko i-apihan para magiging Krabby Patty. Sige. Sige, i-hand mo na nga lang. Ano ba yung tsura ng Krabby Patty na yan? Eh, I-hand mo na lang, i-hand. Huwag mo nang huwag mo na dyan ihulma. Para ma-prito na rin natin. yummy ba yan, baby? Mhm. Yummy? Wow, galing ah. Dapat meron kong ano. Yung Kanina sandok. naka-plastic siya eh. Kaya lang, Parang lahat ng giniling nasa kamay ko na ah. bibigyan ko siya ng yung tubig na hugasan. Wait lang ha, bibigyan kita ng water na hugasan. Ayan o, si Ate nakabang na sa'yo. Tulong mo sa kanila, paano hindi nagawa yan? Kala ko naman, vlogger ka eh. Hindi ka naman nagsasalita. Wait lang. Sabihin mo, ganito po gumawa ng Krabby Patty. Ganito gumawa ng Krabby Patty. Kasi kailangan nga kamayin. Kailangan naman. Kamayin. Kailangan kamayin. Para Maging Krabby Patty. maging Krabby Patty. Wow, very good ah. Oh, ang galing ah. Galing. Tamo, ako alalay na lang ako ngayon, nagahugas. Burger ba yan? Pwede ba yan sa burger? Burger. Ala! Hindi ako nang maglaro. Basta mamaya kakainin mo yan ha. Kakain lang ako ng tinapay. Kaya nga, magpapabili pala tayo ng buns. Kasi gagawa tayo ng burger. Wait lang nga. So, tanggalin na muna natin to. Nasaan na yung nagawa mo? Hindi ba? Tapos. Kuha tayo ng water na hugasan mo. Para pag madikit na, hugasan mo yung head. Tanggalin mo yung nasa
Yan, saan? Turo mo ni Chef Arby yan. Kaya lang, Dami po eh. hindi na kamay. Hindi na talaga yung kaya. Ayan. Oh, ang daming kiniin. Sayang. Isang pakis na yun. Ito pa. Inong gagawa pa rin ba? Sige, gumawa ka na ulit doon. Yung gagawa na ako pa rin. Dali na. Tuloy mo lang. At magpipirito na ulit sila. Ilan lang to ang kakapal ah. Tiin natin. Baka hindi to maluto. Yan, turo mo sa kanila, amo ganito lang po gumawa ng patis oh. Yan. Nang gagawa pa ako ng ano kayo na pati. Harina patis ba yan? Ayan na lahat ang pati ko. Mm. Dito ka. Ayan oh, tumapat ka sa camera, malayo ka na eh. O dito, ay ito para, tapat na lang natin oh. Ayan. Ito yung hugasan mo. Dito mo banda ilagay. Ayan. Naghugas naman po kami ng mga kamay, kaya pasensyahan nyo na. Ayan. Kasi kanina hindi nabuo yung bola-bola eh. So, ginawa na lang ngayon na ano naman, patis naman. Daddy, kayo na kayo ng ano. Hindi naman kasya yung pati. Nipisan mo lang, baby. Ulitin Kasi mo ano? yung pati. Ito ba yung tinapay ni A? Mm. Hindi mo naman kinain. Nagagawa nga naman siya. Magpapabili ako ng ano, ng tinapay para dito. Baka maano, matalim yan, matalim. Huwag mo ganunin. Kasi mas ikot ka dyan. Matalim yan. Alam ka pa rin. Oo. Pangakakita ko. Eh, nga yan itatapat eh. Yan. Ano po ako? Ilalagay na natin baby kasi sayang yung apoy. Hindi. Hindi pa ako tapos mag-pati-pati. Sige, sabi pati mo yun pero... Yan, sabi-pati na to. Okay na yung sabi-pati. Ayan na yun. Ang kapal. O anong luto kaya yan? Kailangan para nito. Tulog na yata itong patis ko. Yan. Kasi asan na yung oil natin? Lagyan natin ng konting oil. Sa mukhang nasusunog na. Yan, diba? Tinapay na lang ang kulang nito, tsaka ano, mayonnaise, lettuce. Marami pa pala. Huwag na natin itong gawing ano, hamburger. Lagyan na lang din ulit natin ng sauce. Grabe, amoy na amoy yung herbs ah. Dami mong nilagay. Dami mong nilagay na ano, na herbs. Isang hap. Wala ba ito yan? Nagawa pa ako. Ano pa? Ano pa gagawin mo?
Naku, baka umalas na yan, baby. Mami. Si Baby B, invite mo si Baby B. Sabihin mo, Baby B, mag-watch ka sa amin ni Lola Beth. Sayang yan. Kailangan pa to. Dali, invite mo siya dyan sa live natin. I-invite ko na siya. Ako, ginagawa ko tong brown. Ginagawa ko tong brown lalo. Naku, baka naman super alat na yan. Haname! Gusto mo? Ito, luto na yung ano. Swedish meatball. Yung Swedish meatball. Luto na. Marami rin palang nagpo-comment sa amin ah. Ayan o. O ikaw lang yan. Sorry po sa mga nagpo-comment dyan. Hindi ko siya mabasa. At maliit ng aking ano. Ginawa mo pa yung sauce? Ginawa ko yung lahat. Tikman mo. And ipakita mo sa kanila kung ano, masarap siya. Yes. Dito ka banda oh. Mamatalsi ka na ko dun. Hindi naman. Dito ka sa may likod na yun. Yan. Kasi nakababa eh. May dito taas eh. Binaba ni kuya mo eh. Tingnan mo naman. Ang alat na niyan, baby! Inubos mo na yung more. Mahal to. Ang sarap ng sauce? Shout out mo. Tsaka si Mallory. Ba't nawawala yung comment? Oh, nawawala. Wala eh. Itong vlogger na to, maiinit yung mga nanonood eh. May sariling mundo. Shout out mo yung mga nanonood. Ay, dami mong fans eh. Nanonood silang lahat sa'yo eh. Yung Team Chef ka mo, oh. Nanonood ng Team Chef. Oo. Kaya dapat... Bakit ang problem yung sila sa atin? Oo. Sarap nga no. Sasabihin ko, dito ako nakitira. O kaya nga, magkwento ka. Kasi ganun ang nagbablog, di ba? Kita mo naman si Mami, di ba? Pagka ano, nagkukwento siya. Hindi na talaga ito. Bola-bola. Ano na nga yan? Di ba ano na yan? Gola-gola na to. Gola-gola. Hindi na yan gola-gola. Alat-alat. Alalakat. Alat-alat na yan. Sobrang dami mong nilagay na ano, Nor. Akala ko namulay. Hindi. Alam mo sa Facebook, wala lang kikikitaan. May meron din ah. Eh, hindi pa naman ako ano, no? Wala pa akong ano dun, ad. Sa Facebook, ay sa YouTube pa lang yung ad. Ano, iluluto ko pa ba yan o hindi na? Hindi pa ah. Kasi sa rin ng patikim mo. Hindi pa tapos ibubuola ko pa. Kung gaano kahalat yung ginawa niya. Dito na ako magpiprito ng sunny side up mo. Dito na. Hindi. Sa kukunsit ko. Mahal ang baboy. Kaya pag naluto yan, eh, ikaw din mag-unang tikim. Anong sauce ko? Ayoko maalat. Yan nga yung ano eh. Swedish. Para siyang yung sa pang carbonara. Kaya natin muna to. Ano dito? Kuha muna tayong mga meatballs. Kuha muna tayong mga Uy! balls. Mag-shout out ka sa nanonood sa atin. Isi-shout out na isi-shout out ko na lahat kayo ha. Oo, sabihin mo ano, hi. Hi sa mga nanonood sa amin. Hello. Naririnig ba ako? Oo. Nagrinig ka dyan. Kahit bumulong ka, marunong ka.
malamang flat. Parang alat niyan eh ah. Ayan, malamang. Grabe ng alat niya. Ito na lang po. Oo. Puno ko na po ito. Okay, mag-meatballs na ako. Nagawa ko yung meatball. Kanina ginawa niyang patis, ngayon meatball saman. Magdagdag ka dyan ng harina kasi hindi mo na yan mabubuo. Ay, nasan yung kanina? Wait lang. Ayoko tikman yung ginagawa mo eh ah. Oo, masyadong maalat yan. Titipuan ni daddy to. Dapat Ito kailangan Ito na lang pala kampo para magbuo. O yan, halo mo ha. Ano na ha? Oh. Akin na lahat. Akin na lahat yan ha? Ay, huwag mo ilagay lahat. O yan ha. Haluin mo muna. Pag kulang pa, dagdagan natin. Ha? Mhm. Okay? Ayun. Okay. Ngayon, naging alat na ako. Oo. Sige, buuhin mo muna siya. Nagiging white na tuloy. Oo. Okay lang yan mag-white kasi kailangan naman sa maalat. Kailangan ko pang maalat. No na. Hindi pa tapos. Kailangan ko na. O yan, sige. Lagyan mo naman yan. Okay. O yan, dami na. Wow. Dali, habol natin dito yan. Papatayin ko na ba to? Ha? Patayin ko na. Wait Hindi nakikita yung mukha mo. Oh. Nagla-live tayo, hindi nakikita yung mukha mo. Ang kailangan pa ito. Ako na maglagay ito. Lakas ng una. Mapag-view yung live natin ah. Patayin ko na muna. Wag. Hindi, doon na tayo magluto sa cooking set mo niyan. Ito. Doon na nga sa cooking set mo. Doon na tayo magluto niyan. Para malaman natin kung maganda ba lutuin yan doon. Ano na nga? Sige, Ano pa? iyan mo na yan. Kailangan ko pa? Oops. Kailangan ko pa ito. Ano pa kailangan mo? Ito. Maglilinis muna tayo ng... Ay, inubos ko yung pang ko! Grabe, inubos ko yung pang ko. Ang daming pangko. Ano na yan ginawa mo? Ang dami ng pang ko. Maging fish fillet na lang to. Oo, gagamitin pa natin sa fish fillet ito eh. Go. Inubos na yung pang ko. What happened? Pinubos ko na yung pangko. Aalisin ko na muna to kasi yung cooking set na yung gagamitin. Guys, sorry. Cooking set na lang gagamitin. Okay, hindi ko muna natin Bilog-bilog mo din para maambo. Ako naman naman. Pakisuyo nga ako namin nung ano. Ako No, baby. Ay, sus Maria Josep. Kailangan niya pa ng pang ano, oh. Yung extension. Basta mo na kamay. Yung extension dun sa kwarto ni Jen. Ano? Pakikuha. Kasi, kasi hindi kami makakapag-ani. Magpapagsak-sak mo. Nandun sa kwarto. Ni Jen. Hindi, dyan sa... Pinag-vlogan niya? Yung studio. Kaya ko na nga. Tulungan mo nga mo. Pagbugatin mo muna yan ng kamay. Tapos dito ka mag-ano oh. Dito ka maglamas ay magmasa. Pati imamasa na. Pangko. Oh, dito ka magmasa. O gusto mo mga pangko? Oo, dito ka magmasa. Ilipat mo dito yan. Pero tama na yung pangko na yan ha. Ang dami na oh. Kailangan ko pang pangko. Okay. Ayan oh. Masahin mo na yun dyan. May magko-comment ba? Ang dami nagko-comment. Kaya gandahan mo. Ayusin mo. Masasarapan sila sa kanila. Sa Harin, ha? Oo daw. Maraming nagko-comment. Kaya ayusin mo yan. Kailangan pang madami na to.
Sasakin muna natin yung itlog niya. Para makakain siya. Doon ang lulutuin. Pakisaksak. Ay, saan nga pala isasaksak? Doon. Kasi ano, wala, dalawa na yung saksakan mo. Layo. Patayin mo kaya muna yung ano na lang. Pangit, hindi Hindi. Ibig ko sabihin, sasaksak din dito. Patayin mo muna sandali. Oh, kasi ito saksak. Ang dami ng kanina. Ano yan? Ay, gagawa daw ng itlog niya dito. Ayun yung sa... Kita ba? Magluluto ng pagkain. Oh. Pakisaksak. Piyaw. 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 Ano, malalaglag? Piyaw. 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 Lalaglag. Hindi na yan malalaglag pag hindi kakapit. Piyaw. Oh. Piyaw. Diba? Nangatak. Piyaw. Luluto ko na ba to? Luto ko na to ha? Then, Ito. Ako na yung ano, yung panghawak ko. ito na yung kanyang... Sino ba magluluto sa cooking set mo? Ako ba o ikaw? Ako. Sige. Maghugas ka muna ng kamay mo. Wait lang! Unan mo nga yung mga things na yan. Alin po? Lahat. Yung mga... Ayan, yan yung kailangan mo. Lahat yan. Maghugas ka muna ng kamay mo. Kailangan ko. Ito, kailangan natin ito sa pagluto ng egg mo eh. Ay, mamaya! Naka-off pa yan! Sandali lang! Sandali lang, sandali! Bahala ka na nga. Oh, sige. Kuya, kung ano man yung natutunan ko. Ikaw ano na. nyo? Oh, kasi di ba nakalaano ka pa dyan? Oh. Ano na sa saksakan eh. Yan mo ba? Malayo na nga sa saksakan. Oh. Bakit mo pa? Hindi pa umiinit eh. Nilagay mo na kasi yung ano. Kailangan pa. Wala na yan. Todo na yan. Antayin mo na lang na umiinit. Kailangan pa nito. Antayin mo umiinit. Iinit din yan. Mag-linis tayo. At grabe. Clean up mo ng konti. No, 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 na, no, na, no, na. No! No, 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 no. No, dirty na to, dirty. Ito kasi may Yan na, yan na. kailangan pa. Sige lang. Kailangan pa nito. Mix. Antayin lang natin ang mga harina. Ito si Sinira ulit mangluluto. Sige, magsalita ka. Dapat yung parang nagbablog talaga. Kailangan pa nito. Kung kailangan mo na ganyan, ang dami na tuloy. At kailangan pa nito. Ito pa. Lahat na to. Gamitin natin lahat. Para dumami ang niluluto ko. Kung hintayin lang. Ano na, mainit na ba? Parang hindi umiinit. Umiinit naman. Kailangan pa lahat nito. Tama na muna yan. Kasi punong-puno na eh. Wala na naman
wala yan eh. O, lagyan natin. Kailangan ba natin ng mga harina? Kailangan ba natin ng mga harina? Tingnan daw, patingin. Tingnan natin, ayan. Maano, susunog na yan. Ano ba itong niluluto natin? Makakain mo pa ba to? Hmm? Makakain mo yan. Hindi ako kakain ito. Ako kain ng itlog. Asa ng itlog? Sabi ko sa'yo, itlog muna lutuin natin dito eh. Bumibilis na? Wala Oh. na akong itlog. Bakit lalagyan na natin to ng itlog? Mamaya na. Lutuin muna natin yan. Mag-clean up muna si Lola ha. Ano to ba to? Pang itlog? No. Doon sa lababo. Huwag dyan. Halika, dito. Wait lang. Ayan po. Dirty. Yan. Pagkagalitan ka ng mga ay, baboy naman. Kailangan clean. Pagkano. Ano na nangyari? Oh, busok na. Nasusunog na. Kasi pinuno mo eh. Anong lasa niyan eh? Pinuno na. Sunog. Yan. Dapat kasi konti-konti lang eh. Eh, ano daw niluluto mo eh? Wala na. Ako na. Si Lola na nagluto. Harina. Parang ito. Harina to eh. Sino kakain yan? Ikaw? Si Lola Bet. Uy! Ikaw kakain ng harina. Tignan mo, pinapanood ka ni Aubrey. Tignan mo. O, tignan mo si Ate Aubrey. Pinapanood ka sa TV nila. Sikat ka na. Nasa TV ka Wow. na. Diba? O, vlogger ka na eh. Totoong vlogger ako. YouTuber family kami. Diba? Abi, mo gusto mo ba matikman yung luto ko? Gusto mo ba Nag-e-extra. matignan? Parang harina na toyo. Harina na. Masarap yun, sabihin mo. Masarap yun. Mm. At nasusunog na! Nasusunog na. At magluluto na tayo ng itlog mo. Umuusok na. Nilagay kasi lahat eh. Paano ba ito maluluto? Bakit ang O yan ah. Luluto na talaga tayo ng egg ha. Okay, kuha kang egg. Egg na talaga to. Last na, 2 eggs. Palo. Tatlong egg. No, 2 na lang egg. Teka lang. Wala pang hugasan ko kung yung egg mo kasi napaka dumi. Makikita sa vlog ko ang dumi ng egg. Kailangan muna natin ng Wala lagyan pa ng oil. Konti lang ha. Maglagay ka ng oil konti. nasaan? Ito. Ito ay ito. Yeah. Oops. Konti lang. Yan. Okay? Isa pa. Oy, tama na. Tama na. Ang dami na. Na
Yan, puro ko muna. Dami ng oil ah. Bakit tumalayo ka? Ako naman ano? Bakit tumalayo ka? Ah, Pagkakalit. natalsik. Pagkakalit. Ano ba yan? Daming oil ah. Pinuno mo na naman ng oil eh. Di ba malasado lang yung gusto mo? May isa pang egg. Yes. Naglagay ka ng isang egg. Ito na yung isang egg. Lagay ka pa para dumami. Para mapasok ka. Mhm. Gusto mo talaga akong mapasok ah. O, magmumukbang ka pa ba sa live? O ano? Mumukbang pa tayo. Okay, wait lang. Imumukbang mo ang niluto ko yan. Hindi pa yan luto eh. Lutuin ulit natin konti. Pahingi nga ng ano, kanin. Magmumukbang ka daw ko. Naka-live ako eh. Luto na kayo. Ano ba bigay mo? Hey! Ano na nangyari sa egg? Ano? Oh, gusto na kayo. Doon ka na. Ano ba naman ang nagla-live to? Wala nang tao doon. Dali. Akin na. Halika na, dali. Magmumukbang ka na. Papatayin ko na tong ano, YouTube. Bahala ka, papatayin ko na yung video. Tara na. Ha? Okay na to? Oo nga. Wait lang. Kaya ang pamangkin na. Tama na, tama na. Bibigay ko na nga kay Asi kung ano eh. Yung ano mo, yung... Ito na makuha ah. Maghiwalay. Hindi, kasi para maluto ito, konti-konti lang ang lagay. Yan eh. Tara na. Ano, magmumukbang ba tayo? Ano? Wait lang. Para mapasok ka. Talagang gusto mo kong pasuin ha. O, ito na. Open mo na yung electric fan para lumamig ko. Halika na, magmumukbang na tayo. Okay na yan. Lakas ha. Kakain na tayo. Papatayin ko na to. Mamaya na to itutuloy. Yun muna yung kakainin ko. Kakayan tayo. Guys, kailangan nyo muna remember. YouTuber ako ha. YouTuber family kami lahat. Mag-invite ka na sa kanila. Na mag-watch. Kay mami tsaka kay Lola. Ito, susunog na to. Sabihin mo mag-watch sila. Wala naman comment. Meron, may nagko-comment dyan. Wala. Meron nga, oh, may nanonood nga sa'yo, 5. Diba? Wala ka naman dito. Wait lang, siyempre kumukuha pa ako ng pagkain ko. Siyempre, hi. Mag-hi ka muna habang ano. Hi, kaso ito yung lahat ng mga sinisip ko. Regalo to ng mama ko. Diba kailangan mo ng water? Kailangan pa. Kailangan ko pang water. Wait lang. Gagawa din tayong cake, diba? Diba? Diba, Lola Bet? Gawa ng Cake ko.
Nina. Huwag muna. Mauna ako. Ganun ba yun? O sige. Kaya lang wala akong upuan. Kuha lang ako ng upuan ko ah. Start na tayo. O diba? Kasama pa kaming mukbang. Okay, inom muna tayo first. Okay. Yung first. May makikimukbang din sa aming alagang aso. O, yung sa'yo asi. Kaya wala. Ayaw namang bigay Okay, ko. titikman na po natin yung ating niluto. Kung anong lasa ang nilamas ni Little Cusinera. Sarap din. Rub. Herbs na herbs talaga ang lasa. Ang dami mong nilagay na dahon-dahon eh, di ba? Pero masarap. Di ba layot ka? Yes, tayo naman to. Wala naman akong rice, ikaw lang may rice. Pagkatapos mo dyan ng mukbang, yung isa naman, yung madami. Na? Nilagay kong maalat. To? Hindi nga maluto eh. Pero kinakain niya. Type mo. Kaya na lang yun, dahil yung ano na. Masarap siya, promise. Masarap. Diba? Masarap yung ginawa mo. Kanina lang kulang sa arena yung yung bola-bola. Pero itong patties, okay na siya. Sakto na nabuo na. Ayan, ganyan lang po yung pagkain niya. Malasadong egg and kanin. Masaya na siya dyan. Drink mo na water. Drink mo na water. Kasama to eh. Sa eh. Kamusta yung ni A? Ayan. Hindi ko pa maituloy kasi Meron pa? hindi, yan na lang. Nagmumukbang pa kami. Hindi naman maanit ah. Nakanasa. Meron pa. Naku, mukhang hihirit pa to. Okay. Pangkatang. Wala kang kasama. Limit eh. Yung maalat na part. Tahimik ka. Mag-goodbye ka na. Nakakailang oras na ba kami? Isang oras na. Isang oras pa lang. Bilis lang natin. Ako lang naman mabilis. Hindi. Binabayaran ng kung sino yung nanonood sa'yo ngayon.
Visit ka nag-uong ka pa. Sure ka. Sabon na rin ako. Tapos ka na? Okay, try na natin yung pati. Ah, sige. Try mo. Sarap. Ito, yung ginawa mo. Ayoko ng alat. Hindi naman maalat. Hindi naman ako kumakain ng maalat. Ba't ginawa mo ba? Ang ginawa mo maalat. Favorite mo lang yung maalat. Hindi. Busog na. Inom mo. Inom! Eh, gutom pa ako eh. Niluto pa nga naman tayo ng hotdog. Wala tayong hotdog eh. Hindi bumili sila mga. Chicken na nga lang. Ah, andun pa yung chicken eh. Hindi ko pa andun sa lababo. Buo pa. Hindi ko pa namamarin eh. No. Gutom ka pa? Kulang pa? Gusto ko pang itlog. Naitlog ka? Nilaga naman gusto. Gusto ko nilaga at malasado. Sa'yo yung nilaga. Nalang tayo ego. Wait lang. Wait lang guys ha. Gagawin mo. Nangyayari. Anong gagawin mo? Manghihiram lang ng itlog. Ah, hindi. Nangiram ka na. Nangihiram daw ng itlog. Ayun, tumakbo sa lugawan. Pahiramin mo daw na yan ang itlog muna. Kulang pa yung kinain. Malakas kumain yan eh. Akin na. Lulutuin na naman namin. Ito na. Hilaw ba yan luto? Hindi naman nilaga. Ah, hindi. Ikaw naman luto. Ako naman luto. Umupo ka dun. Umupo ka dun. Eh, ano mo sila, entertain mo sila. Okay, ito ulit si Ito Kusinela. Nung hinilang ako ng itlog, parang hindi hiram. Dami ko lang ng itlog para kumain. Kulang eh. Kulang pa yung kinain eh. Kulang pa ako. Matakaw ako. Kwento ka sa kanila. Ay naku, ano ba naman tong vlogger na to? Nawawala. Wala ka nang ipinapakita o, lamesa na lang. Diyan ka, di ba? Nag-isa tayo. Nagmumukbang tayo. Yan, abusin ko na yung patis. Wait muna ha. Wait lang. Ano ba gagawin mo? Wala ka natuloy ng ako. Galing, maluluto na yung ano mo. Itlog. Yung egg mo. Ay, manghingi ka doon ng kanin. Tapos na ako sa kanin. What? Egg na lang. Tumatalsik ka. Hindi naman ah. Tumatalsik. Malasado lang ba? Hindi. Sa'yo yung ano. Oh. Sa'yo yung scramble. Wala na, okay na. Okay na ikaw? Yes. Tara na. Kailangan mo pang pagkain. Hindi nga, ito na nga oh. Tapos na. Oh, halika na. Papapakin mo na lang to. Wala nang ano, ganyan. Oh, dapat may ano. Parang yellow. Yellow lang. Walang kanin. Sure ka?
Ali. Ayan yung sauce ko. Yellow. Sige na, kain na. Magiging alat na ito. Hindi walang ano yan eh. O Asi, halika na. Kumain ka na dito. Kain mo na dito si Asi. O, ito yung ulam mo. Dali, hindi ka man nagsasalita. Tumayo ka na lang? Yes. Entertainin mo sila. Mag-goodbye ka na dyan. Pagka ano, wala nang manunood sa'yo kasi naiinip na sila. Okay. Huwag muna natin si Lito Cusinera. Kumain kasi kumakain na din siya. May magpapita ka Lola Bit. Ito po, kumakain na rin ako. Lola Bit? Kailangan mo nga ang upuan. Upo ako doon. No na. Konti na lang. Nanonood po ba kayo? Hindi daw. Hindi naman. Natukoman natin eh. Ha? Baka yata natutulog sila. Binabarinig niya lang tayo. Parang radio. Ganun naman ang live eh. Hindi mo sila maririnig dyan. Ikaw lang yung naririnig nila. Narinig ko si Mami yan ang natutulog. Sa tulog. Pinapanood niya tayo. Ganun. Paano ka nakakasalita? Ikaw lang magsasalita, tapos ano? Tapos sila, nagsusulat lang. Comment lang sila. Sino tong mga yan? Kailangan kita dyan kay Ate na yan. Kay Asi, andun, kumakain na si Asi. Babay ka na sa kanila. Babay na, busog na kami. Wala kang pag-giveaways pala? Ano yung giveaway? Giveaway, yung cellphone. Di ba dati nangako ka magpapag-giveaway ka, mamimigay ka? May giveaway din ako. Ano? Okay, bibigyan ko kayong iPhone 12 or Poco or mga Samsung. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Pwede ba yun lang ng cellphone mo? Papakita ko yung mga cellphone mo. Ay, hindi pwedeng dalhin yan doon. Kunin mo na lang yung mga cellphone doon. Okay. Nawala na ang makulit. Wala daw, bawal daw. Babay na. Papag-giveaway ko yun ha. Kung sino nanalo kung gusto ng comment. Mag-comment ka mo kay Mami. Taas ang paa. Taas ang paa. At taas ang kamay. Taas ang isa pang kamay. At taas yung isa pang yung paa. Parang ganyan, no? Tapos, Parang ganyan.
Tapos, anong gagawin? Ganito, ganito yung itsura. Promote mo yung channel ni mami mo. Ganito yung itsura ko. Ay, hindi mo pinapromote yung channel ni mami mo. I-promote ko yung channel ng mami ko at ako din, promote ko din. Ha? Bye na! Hello? Pwede ba? Okay na ba to? Narinig ba? Oo, naririnig ka niyan. Ay, Kahit three- nandito ka. 3 people lang. Oh, 3 people lang nanonood. Okay na yan. Sabihin mo, thank you sa 3 people. Wait lang, saan ba ako pwede ano? Naririnig ka niyan nila. Wait lang ha? Hmm. Kukunin mo pa talaga yung phone Oo. para ano. Magbababay ka na nga eh. Ay, nakulog na ako. Ow! Ay, Ow! wala na. Wasak na yung phone ni Lola. Sige, dali mo na kung saan mo sabihin yan. Sorry guys, nabasag yung phone na to. Online din. Ano? Tagilan mo na yung live eh. Hindi makita kita. Ito yung dari ko. Sabihan mo na kaya Sige naman din yung si live. Punta ka Otto na magbalik loob na. Eh, kumunta ka. Tagilan mo. Tapos na ako kumakain. Bye na guys. Sorry.